104.7 IFM. Report! Problema ngayon ng ilang magsasaka ng kamatis sa San Jacinto, Pangasinan ang mababang farm gate price. Ayon sa ilang magsasaka sa bayan, sinabing pahirapan ang pagbawi ng kanilang ipinuhunan dahil sa bagsak presyo ng kamatis. Maliit lang. Wala pa. Wala pa. Sa ngayon, ma'am, saan? Kasi diretsong mura sa amin kuha. Kasi sila lang, buto nila kasi wala kaming pagbibintahan. Wala kaming service na ibibinta kung saan-saan. Sa ngayon, nasa 3 piso hanggang 6 na piso ang farm gate price ng kada kilo ng kamatis sa bayan. Sa mga pamilihan sa Pangasinan, sumadsad na ang presyo nito sa 10 hanggang 15 pesos ang kada kilo. Ilang tendera rin ang nagsabing upang hindi masayang ang kanilang benta dahil sa oversupply ay ipinamimigay na lamang nila ito. Medyo marami din pag hindi nabibili. Yung iba nga, hindi na pinipitasan. Gawa ng walang bumibili. Wala, andun lang, nakakuhan lang. Pinabayaan na sa lupa. Yung gustong kukuha na lang, pang-ulam. Sa ngayon, umaasa ang ilang magsasaka sa lalawigan na tutugunan ng pamahalaan ng mababang farm gate price ng kamatis. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.